Hello, good day mga boss. Ulit ng DIY Crips. So ngayon dumating na yung package na in-order natin. Actually, tagal ko na itong inaantay, no? Ngayon lang dumating. Pero yung price kasi nito masyadong mura. Compare dun sa makikita nyo ganitong item sa market nito. Tapos meron pa akong ginawa para mas bumaba pa yung presyo niya. So mamaya, no, ituturo ko sa inyo kung ano yun. Pero, i-unbox muna natin to, no? Para at least malaman nyo kung ano ba to. So, after ng plastic, may karton. Spider. So, order tayo ng helmet, no? Papakita ko sa inyo kung ano pong in-order natin. Sana hindi na-damage yung in-order natin na helmet. Kasi, may dent sa ilalim. Mukhang nabalibag yung kahon natin. Nabalibag yung package natin eh, no? Pero tingnan natin kung na-damage yung item sa loob. Tingnan niya naman. Kabubble wrap din sa loob. Merong free visor. Yan. Clear visor. Tapos may free pa na bonnet. Hindi ko lang alam kung kasya sa akin to. Laki kasi ulo ko eh, no? So baba muna natin tong karton. Yun. Ito na. Sana hindi na damage sa loob. So, ganda niya, no? Spider Force. Yan. Kulay itim. So, ang size nito is large. Nalagay naman large. So, magkano ba itong Spider Force? Naganap ako nito sa marketplace sa Facebook. Ang pricing nito is nasa 4,100 hanggang 4,200. Tapos, nanood din ako ng mga unboxing video nito sa YouTube. Ang price ng iba, no, maabot pa ng 4,600. Tapos nagtaka ako, yung shop na binilan, nung sinabi niyang nabili niya ng 4,600 to, yung shop na yon, madalas ko rin nakikita sa Facebook, madalas magbigay ng discount. Pero nagulat ako na gano'n ang pricing niya, 4,600. So kahit nabigyan pa niya ng discount, panalo pa rin siya. Parang ang alam ko, binibigay na discount nun is parang 10% ata. So kung 4,600 yun, less 400 siguro. So 4,200. So hindi ko alam kung marketing strategy lang yun na magbibigay ng discount or ano. Pero ganun din ang suma eh. Mahal pa din. Pero ito, magkano babili ko dito? Pricing nito is 3,600 plus. So doon pa lang, mura na to. Compared to sa makikita nyo sa marketplace na 4,000, 4,200, 4,100. So doon pa lang, mura na to. Ang presyo is 3,600 plus. Tapos, saan ko ba in-order to? In-order ko to sa Shopee. So, ilalagay ko na lang yung shop na pinagbilang ko dito. Yan. Tapos, ang gagawin nyo, para mas makamura pa kayo, ita-timing nyo na sale ang Shopee. It's either dun sa mga 10-10, 11-11, 12-12 sale nila. O kaya naman, isasabay nyo ng Tuesday. Tuesday kasi ang dami nilang voucher. So, kung di naman kayo makaka-order ng Tuesday, no, i-timing nyo dun sa mga sale nila ng payday sale. Yung every 15 at saka every 30. Meron silang mga binibigay na voucher dyan. So, ito, dun pa lang sa price niya na 3,600, mura na yun. Tapos nakakuha pa ako ng 10% off. So, parang pumatak siya ng mga nasa 3,300 na lang. So, di bale itong Spider Force, modular helmet to. Yan o. Yun. Tapos, dual visor pa. Yun. So, ito yung nagustuhan ko dito, no? Modular siya. So, kung gusto mo nakaangat, pwede.
Tsaka isa pa sa magandang features nito, meron siyang lock. Ito. Yan o. So pagka inangat mo tong lock na to, yan. Itong modular helmet mo, hindi na to bababa. So kung gusto mo para ka lang naka-half face, no, pwede. So kahit na malubak ka, hindi to babagsak kasi may lock. So kailangan mo munang hilahin pababa yung lock. Yan. Bago mo mababa yung pinaka-modular helmet mo. Yun o. So, gandang features din. Tsaka nasanay kasi ako sa half face, no? Kasi yung current na ginagamit kong helmet ngayon, half face lang yun. So, pakita ko rin sa inyo. Ito. Yan, half face. Spider din. Actually, ito, hindi ko to binili. Binigay lang to nung ate ko. Yan. Nung binili ko kasi yung NMAX ko, no, second hand lang yun. So, wala nang kasamang helmet. Tapos, nasagad talaga yung budget ko nun. So, wala na akong pambili ng helmet. Hinihingian ko yung ate ko ng helmet. Meron kasi siyang isa pang helmet, parang blue-black combination yun, na puro gas-gas. So, ayun yung hinihingi ko sa ate ko. Pero ito yung binigay niya sa akin. So, siya yung gumagamit ng blue-black na helmet. Binigay niya to sa akin kasi sabi niya, ganda daw ng motor ko tapos pangit yung helmet. So, hindi daw bagay. So, ang binigay niya sa akin, ito. Yung maganda niyang helmet. Tapos siya yung gumamit nung puro gas-gas na helmet na. Yan. So, ito may sentimental value sa akin to. Yan. So, since na bumili na tayo ng bagong helmet, ito, sawa ko na yung gagamit nito. Yan. Pwede na siyang umangkas sa akin. Kasi wala siyang helmet so hindi siya makaangkas sa motor. Ngayon, pwede na siyang umangkas sa akin. Yan. So, half face lang. So, okay din to sa kanya. Sinukat niya na to, kasya to sa kanya. Ang kinaganda pa dito sa Spider modular helmet natin, no? Yung Spider Force natin. Siyempre, aside dun sa dual visor na siya, modular siya. Ito, kung makikita nyo, meron kasi siyang mga air vent, no? Yan. Tapos, makita nyo, meron din dito sa likod. Yan. Di bali, pagka mainit yung loob ng helmet mo, pagka pumasok yung hangin dito, merong hangin na lalabas din dito. So, parang nangyayari, nagkakaroon ng circulation ng hangin sa loob. So, napapalitan ng bagong hangin yung nasa loob ng helmet. So, medyo lumalamig yung loob ng helmet. Tapos, isa pa, itong ilalim mo. Yan. So, may cover na siya dito. Unlike dun sa ibang helmet, walang cover yung dito. So, ito is parang noise cancellation daw. So, pagka nagmumotor ka, hindi siya ganun kaingay. Yan. Kasi nga, hinaharangan na nito. So, kung plano nyo mag-motovlog, okay na okay to. Kasi, pwede nyo ipasok yung pinaka-mic nyo dito. Tapos, hindi na maingay masyado sa loob. Kaso nga lang, mas nasanay kasi ako doon sa half face, no? Hindi ko alam. Parang mas prefer ko yung nakaangat siya. Pero titignan ko, baka magustuhan ko rin yung naka full face. Kaya ako bumili ng modular para masanay ako mag full face helmet. Yan. So, ang ganda niya. Iningatan talaga ng seller. Nabugbog lang yung karton, pero yung item, walang damage. Walang gas-gas, walang sira. Ang mahalaga pa dito, no? Syempre, yung pinaka-sticker sa likod. Yan. May certification tayo na safe itong helmet na to. So, isa to sa binabayaran natin sa Spider, no? Yung quality ng helmet. Yan. Tapos, ang ganda ng foam niya sa loob. Hindi tinipid, ang kapal, oh. Yan. Ngayon, tignan natin kung washable siya, no? So, washable yung mga pads niya. Tatanggal, removable. Yan. So, hindi ko natatanggalin lahat, no? Bago pa naman siya, hindi ko pa naman siya lalaban. Pero maganda siya. Washable. Tapos, quick release yung pinaka-lock sa leeg. Ayos. So, kung gusto niyo makabili ng murang helmet, no? Doon kayo bumili doon sa binilang ko netong shop. Kasi yung base price pa lang niya, masyado nang mababa. Tapos, pagka nakakuha pa kayo ng discount voucher kay Shopee, mas bababa pa yung price niya. Yan. Kung di naman kayo nagmamadali, yan. Orderin nyo na lang online. Maganda siya. Tapos, legit pa. Original. Yan, oh. Tapos, ito pa pala. Check nyo itong likod, oh. Ito, reflectorized to. So, syempre, pagka nakasuot na yung helmet natin, kaganyan yan, no? So, pagka to, tinamaan ng ilaw, reflectorized. So, dagdag visibility sa gabi. So, ngayon sukat natin, no? Pakita ko sa inyo yung itsura.
Yan, no? Sakto yung fitting, oh. Hindi umaalog. Yun. Yun. Low. Yan. So, ang ganda ng fitting niya. Kung sakto sa size niyo yung ma-order nyo, wala siyang alog pero hindi siya masakit sa mukha. Yan. Kasi ang ganda ng pads niya sa loob, no? Ang kapal. Yan. Parang hindi talaga tinipid. Hindi ko lang magagawa ng comparison, no? Kung mabigat ba siya or hindi. Kasi nga, yung helmet natin na isa, ito. Yan. Half face lang. So, hindi mo pwedeng pagkumparahin. Half face versus sa modular. So, siguro kung meron ako mahihiram na modular helmet din, yan, baka pwede natin mapag-compare. Kaso nga lang, wala tayong mahihiraman. Bale, no, tapusin na natin tong video na to. Kung nagustuhan nyo to, no, share nyo na tong video na to, subscribe na rin kayo sa channel ko. So, marami pa tayong video na gagawin, no? Ride safe sa atin lahat. God bless.